Hello guys! Welcome back sa aking channel. At guys, kung maalala nyo, may previous video ako about sa house renovation. Yung kurtina doon guys na pinakita ko sa inyo, which is ni-repair ko lang at ginawa kong grommet. Ito yung mga kasamang kurtina na hindi ko pa na re-repair. So, eto guys, yung gagamitin kong grommet. So, ganito na yung magiging design ng cortina. Ayan, eto na yan siya. So, ang isang rolyo nito guys ay 1,200 dito sa kalibo. So, eto ay tatastasin ko yan, yung mga pleated na yan. At gagawin ko yan. So, ayan guys, ito lahat guys ay gagawin ko yan. Bali, ayan, yan talaga yung dating design niya. So, ito ay babaguhin natin at gagawin ko na nga itong grommet curtain. So, itong part na to ay tatastasin ko yan. So, ganito na naman guys yung pagtastas. So, ayan. Itong kurtina to guys ay 20 years na. Pero kung titingnan nyo siya, parang bago pa din. Yan nga lang, dahil nga lumakaluma na yung design, gusto na dito ko, baguhin naman para maiba naman yung magiging tura. So, ayan guys, matastas na. Ito na yung itsura niya. Itong part na to guys, aalisin to. So, mag-iiwan lang ako dito ng alawan. So, kailangan guys, yung paglagay natin ito, magiging balance yung kabilaang sides. At dahil nga repair na to, sinukat ko muna yung kanyang kabilaang sukat bago ako nagputol ng grommet. So, itong fold na to guys, ito kailangan may iipit natin dito itong grommet. So, tinastas ko muna para maikabit ko muna to. So, mag-iiwan tayo dito ng half inch. Mag-a-adjust tayo ng half inch dito bago natin itahid to. So, mga ganyan. Ko rin to para maiipit ko rin dito. Next naman, ipo-fold natin to guys. So, ayan yung magiging tira dito sa ibabaw. Papasada ko rin muna to.
i-close ko muna yung pinaka-side dito guys. Yung tinastas ko kanina. So, mapapansin nyo, ito yung tinastas ko kanina. So, pag inipit ko yan, matatago na yung dulo ng grommet. So, yung next naman guys, para matapos ko na yung grommet, ito, kung mapapansin nyo ito, may mga butas po. Bubutasin natin ngayon ito. So, sa paggawa niyan, kailangan mag-iiwan tayo ng allowance dito sa side para hindi siya mabusbus pagka inilagay na natin yung pinaka-takip. So, parang ganito lang guys. So, ayan, kung mapapansin nyo, may allowance pa rin ako naiwan. Ganito naman yung pagkabit nito guys. So, ikakanyan lang yan. So, ayan. So, kung mapapansin nyo, malinis. Ayan. So, ito yung harap, yung likod. So, ganun guys, hanggang sa maubos natin ng butas yung buong kortina. So, ganyan lang ang gagawin. So, ayan guys, yari na yung aking ni-repair na kortina at ginawa ng grommet curtain. So, ayan guys, na-repair ko na. So, pag natapos ko to, ikakabit naman namin ngayon doon sa bagong renovate na bahay. So, ayan na guys, ang aming bagong bihis na receiving area o yung sala. At hindi ko pa nailagay dyan yung carpet kasi pinalabhan ko pa muna bago ilagay. At ito ang pinaka front door. Ito pa lang guys yung aking ipakita for today at abangan nyo yung ibang part ng bahay na akin ding bibihisan ng bagong gawang kortina.